pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Mayaman po si Sheng na BFF ko mula elementary hanggang high school. Feel good morning po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa programa. Mga katas ng nakalipas. Hello po. My name is Grace. Mula po sa Mandaluyong City. May asawa at anak na po ako. At itong aking katas po ay tungkol sa childhood BFF ko na si Sheng. Mula elementary po hanggang high school ay super close kami, as in naging BFF po kami. Sa sobrang close namin ay pwede akong mag-overnight sa bahay nila. Ang sarap po makitulog sa kanila kasi alam niyo po mayaman po talaga sila eh. Sagana sa pagkain, di kami nawawala ng merienda, may katulong sila. Basta ang sarap ng buhay nila. Kaso nung college po ay lumipat na po sila ng Pampanga. At simula nun ay nawalan na kami ng komunikasyon. Namiss ko po siya dahil siya talaga yung tinuring kong BFF. Hanggang sa nakapagtapos po ako ng college at nag-asawa din ako agad. Si Loloy po na aking asawa ay isang taxi driver. After po namin ni Sheng ay wala na akong naging super close na katulad niya. At makalipas ang ilang taon ay nagkita po kami sa Facebook. Sobrang saya ko po at natagpuan ko ulit ang aking childhood BFF. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. So, umakain ako. Si Junjun tulog pa. Wala naman pang. pang. Sarap. Sarap mo talaga magluto ng itlog, Mang. Kala ko naman kung Yun na nga itlog pa lang masarap na. mas masarap yung itlog mo. Oh! Mang, sige nga. Eka, ito nga pala. Pang anong gusto mong dinner mamaya? Kahit ano. Pansit ka. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dami 8, niyan. 9, 10.
Ayan, grabe yung ipon-ipon ko dyan na 10,000 yan. Para yan sa libro at sapatos at bag at uniform ni Junjun sa pasukan. Ala, Junjun. O magisingin na tutulog, kaya mo muna. Kasi gusto ko munang umisa bago mo umalis. Uy, nasa kusina tayo. Hindi ba yung challenging? Ano ka ba? Sige na. Naku, wala ako sa mood eh. Pero dahil may 10K, sige na nga. Akas mo sa akin eh. Sige na. Hindi ka na. Baka magising naman si Junjun. Natutulog eh. Ginigising. Hayaan mo muna yung Hindi, bata. yan gising na nga si Junjun. Hayaan mo na nga. Gising na yung Junjun mo. Ibang Junjun. Yan na. Ibang Junjun. Ay, talaga dito. Ay, naku, ang bango-bango mo naman. Promise, Yan, gusto ko masarap sa'yo. yung mga luto ko. Oo, Huwag kang mambababae sa trabaho, Ano ka ba, taxi driver, babaero? Hindi babaero mga taxi driver. Teka lang, nire-replyan lang ako. Mamaya na nga yung chat na yan. Teka lang, natutuwa lang ako. Ay, naku. Hello. Sino ba yung kachat mo? Naalala mo makwento ko ba na to? Si Sheng, yung BFF ko na mula elementary hanggang high school. Oo. Inad niya ako sa Facebook, nagkita na kami. Di ba sabi ko sa'yo, ang tagal ko na siyang hinahanap. Okay. Wait lang. Mabilis Mamaya ako. na yung... Sige na, isa na lang. Natutuwa lang ako kasi binabalikan namin yung mga BFF moments Naman eh. namin dati. Alam mo, Magsiselos naman ako dyan sa BFF na yan. Mamaya ka na Lang. mag-chat pag alis ko. oo. Grabe, naalala ko din yun. Wait. Pang kasi na. Mamaya. Dyan muna yan, ha? Mamaya na yung BFF Sige mo na na nga. yan, ha? Sige, dalian natin na para maka-reply na ako sa... O, dali. Dali, ulit ka dito. Nga nga eh. Papa! Tignan mo. Reply ka kasi ng reply yan. Gising na itong Maingay ka bata. kasi. Ungol ka nung ungol eh. Ingay mo. Mama! O, Be, halika na dito. Kain ka dito. Alis ka na po, Papa. O anak, alis na si Papa. Ba't nagising ka na? Pag walang pasok, ang aga mong gumigising. Pag may pasok, late ka. Baby, ano gusto mo, Junjun na... Mama, gusto ko ng hotdog, Mama. Dog, wala tayong ganun eh. Wala. Poor pala tayo, Mama. Hindi naman sa poor, pero di ba sabi ko sa'yo, hindi ka laging pwede nag-hotdog. Kaya Ano unti ba lang yan? binibili ko. Pero Pagbigyan mo na yung bata. pero meron ditong yung pritong baboy nung linggo pa nga lang to. Bali 3 araw, okay lang ba? Ayoko na. Gusto ko ng spaghetti, Papa. Anak, umaga pa. Sige, pag uwi ko, dalhan kita spaghetti, ha? Yee! Ba yan? Sabi ko naman kasi sa'yo, eh. Sorry na. Mamaya bawi. Reply ka dyan sa BFF mo na yan, eh. Bawi ka mamaya, ha? Agahan Oo kong na, gumarahin mamaya. huwag ka nang maingay. Naiintindihan na yan ng bata. Eh, Opo, Papa! tingnan mo. Junjun, balik ka na dun, anak. Sige na. Kakain na po ako. Alis naman na si Papa, Mama, eh. Sige. Alis na ako. Bye-bye. Bye-bye, Pang. Ingat ha. Anak, Mamaya bye-bye. na lang. Pasensya ka na, ha? Bye-bye, Natutuwa lang ako Papa. dito kay Sheng. Sige na. Alis na ako. Si BFF. Si Sheng, tumatawag. Ba't kaya? Hello? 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 BFF? Oh, BFF. Napatawag ka. May kailangan ka ba? Ang saya talaga ng kwentuhan natin, no? Oo nga eh, ang sarap balikan ng mga tawanan natin nung dati dito nung nakikitulog ka sa bahay namin. BFF, may sasabihin sana ako sa'yo. BFF, umiiyak ka ba, Sheng?
Oo. BFF, andito kasi ako sa emergency. Na paano ka? Ang nangyari? Kanina lang okay tayo. Okay ka nung magka-chat tayo Oo nga, kaya nga emergency eh. Ay, kasi tinakbo dito yung anak ko sa ospital eh. Yung asawa ko hindi ko makontak. Kasi matagal na kaming hiwalay nun eh. Kapag nangihingi ako ng tulong, hindi nagpaparamdam. Ano? Sinong kasama mo dyan? Kami lang ka ng anak ko, BFF. Ay, pwede ka bang, kailangan mo na kasi magpadala kung baka meron ka dyang 10K. Kailangan ko dito sa emergency kasi ang daming nilaboratory. At saka, ang daming gamot na isinaksak sa anak ko. 10K? O sige, meron ako dito. Send nung ano mo, Gcash mo. Balik po sa katapusan. Salamat, BFF. Promise, ibabalik ko sa katapusan. Oh, wag mo nang intindihin yung basta ang importante. Mapagamot mo yung anak mo. Kawawa naman. Oo, kasi may sakit yun na medyo special siya na bata eh. At saka, yung ihi niya brown na brown. Sabi ng doktor baka may UTI. At saka, parang nag-hallucinate yung anak ko. Nakakahawa. Uy, huwag ka nang asikasuhin mo na yung anak mo. Isend mo na yung Gcash number mo. Isasend ko yung 10K, ha? Maraming salamat. Tatanungin ko tong malaking utang na loob. Salamat, BFF. Talaga kita. Oh, sige na, sige na. Dahil po sa awa ay pinahiram ko po yung 10K na kabibigay lang sa akin ng mister ko. Na dapat pambili ng uniform at libro. Emergency po eh. Tsaka BFF ko naman siya. At sabi niya, ibabalik niya agad. Kapag nakapagpadala na yung kanyang daddy or kaya yung tatay ng anak niya. Hindi mo na makontak. Kontak. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Hindi na matawagan. Ano nangyari? Kailangan ko na yung pera. Magbabayad na ako ng books ni Junjun at saka uniform. Baka malaman pa to ni Pang. Ano ba gagawin ko? Sasabihin ko ba? Hindi, tatawagan ko na lang ulit. Baka sakali ako. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Teka, babalik ako ngayon chat namin kung may address siya na bigay para mapuntahan ko. Wala eh. You cannot reply to this conversation? Ha? Binlock niya ba ako? Nahack ba siya? Ba't hindi ko na siya hindi ko na ma-detect yung Facebook niya tsaka Messenger. Ay, ano ba to? Punta ka kay Trixie. Sino yan? Mars! Kumusta ka na? Mars, wag kang pumunta dito ng ganyan kasi stress din ako ngayon eh. Mars, kung may problema ka, wag kang muna humingi ng payo sa akin kasi may problema din ako malaki. Mars! Ang aking 5K na scam! Pareho tayo ng problema. Huwag mo mo yung boses mo. Baka marinig ng asawa ko. Ano nangyari? Mars! Walang hiya talagang Sheng na yan. Sinong Paawa pa.
Sinong Sting? Yung kaklase natin, yung close na close mo nung elementary tayo at high school. Paano kayo? Magka-chat din kayo ni Shing? Oo, nanghiram siya ng pera kasi nga nagka-hydrocephalus daw yung anak niya. Dinala daw sa emergency room. Hydrocephalus? Oo. Sabi sa akin UTI eh. At saka At saka, naku Mars, Mars, at hindi lang, nabiktima ka rin ba? Mars, isigaw. Baka sabihin nasa ako tanga ako, may... My God. Mars, tanga ka. Ganon. 5K lang, Mars. Sa'yo 10K yung katangahan mo. Wala pa akong sinabi magkano. Ay, chismosa ako. Alam ko na yun. Mars. Alam mo ba yung isa nating kaibigan? Yung isang kaklase natin, si Spencer, nautangan din siya ng 3K. Oh, my God. si Josapat, yung ano natin, yung si Janice, yung nasa abroad. Ibig sabihin hindi lang... Nagbigay ng 20K kasi nga, nagkaano daw. Nagka-malaria daw yung anak niya. Mars, bakit ngayon mo na to sinabi? Pati ako dinamay nyo. Wow! Kasalanan! Kasalanan ko na! Mars, sana sinabi mo sa akin agad ngayon para hindi na ako nadamay. Mas hindi ko nga rin alam, ngayon ko lang nalaman na scammer pala yun. Mars, 10K sa akin, Mars. Pambili ng libro tsaka uniform. At saka hindi lang yun, si Tin. 5K din yun kay Tin, nahiraman din siya. Si Reynante, yung president natin dati. Si Renante. Sa classroom. Wala, kuripot yun, di yun napapahiram. Pero nautangan pa rin siya 1.5. Ganon katindi yun, Mars. Si Marge. Si Marge? Oo, sabi po, yung nagsasabi Okay. lagi paus ka. 2K. 2K sa 2K. kanya. Oo. Si Elmer. 3.5 yung kay Elmer. May listahan ako dito. Mars, bakit ka may lista? Gusto ko sigilin, Mars. Yung 5K ko. Si Gabriel. Si Gabriel? 1.5 lang yung kay Gabriel. Mars, kompleto ka lista. Oo. Meron talaga. Mars, si Rizalde. Ay, 3.5 nga yan. Sabi ko sa'yo, di ba? Ba't ka galit? Tinatanong mo. Mga, pautang din kasi yung mga yan eh. Oh. Mars, ano yung sa akin? Ako yata pinakamalaki. Bakit ako yung Hindi ikaw, si pinakamalaki? Diyos sapat nga 20K. Mars, Huwag ka nga sumera, Mars. Hindi ikaw yung first, hindi ikaw yung pinakamalaki. tayo pa yung mag-a-adjust. Oo. Mars, ano nga? Mars, Wala na pala. Mars, baka may 10K Mars. ka dyan. Mars. Wala na nga ako 5K, 10K pa. yung di ba, mayaman yung dati, yung daddy pala noon. Mars, di ba mayaman? Wala mo? na, hiwalay na sila nung nanay niya, yung daddy na hindi na umuwi sa abroad, di ba? Pero magka-chat Iba ng kami. pamilya. Magka-chat kami, Mars. Kahapon, nung isang araw, magka-chat kami na, ano daw, ang dami niyang sustento na nakukuha mo na sa tatay ng bata. Ay, yung tatay ng bata, Mars. Ba't ka ba namamalo? Makinig ka kasi. Pag hindi pa isinilang yung bata, ano na, hiwalay na sila. Kasi adik-adik yung ano niya na, yung Uy, sabi- tatay. Adik-adik, sabi niya OFW. Engineer sa Sino nga? Engineer, ang sinabi niya sa akin, abogado yung asawa niya. Ay, bakit? Ang sinabi niya kay Janice, seaman. Napakasinungaling na nun, Mars. Kaya nabiktima na tayo, Mars. Grabe na talaga to. Paano mababawi yung pera natin, Mars? Mars, baka may masingil ka sa akin muna, ha? Kahit, Uy, unahin ko yung 5. Hindi nga sila nabayaran, tayo pa. Mars, kailangan ko lang, Mars. Mars, yung kwintas mo, baka pwede muna natin isan lang. Kailangan ko lang. Kung tatanggapin, sa'yo na to. Alam mo naman, Mars, panggabi lang tong kwintas ko, Mars. Mars, anong sasabihin ko sa asawa ko, Mars? Bigyan mo naman ako ng advice. Pero wala akong masasabi, Mars. Magsisinungaling ba ako? Yung si John Paul, humabol pa pala. Nagbigay din ng 1K, pati si Ian, 1K din Mars, yun. magkano in total? Mars, nakakulimbat siya ng mga around 80,000. What? Ba't baka magsabayan ako sa'yo? Ba't ka nagwat? Alam mo na nga yun. Bumilo kayo na! Lahat! Bumalo ko! Magkano lahat? 80,000! Mas mahigit pa! Mga 100,000 siguro sobra! What? Nananamay ako! Bumilo! Nananamay ako, Mars!
tayo. Mag-sorry ka na lang. Yan na nga bang sinasabi ko sa iyo eh. Ano ba dito? Ha? Dumudumi ba ako ng pera para pahiram mo dyan sa ibang tao? Pang, Sabihin na nating BFF mo yun. Hindi mo nakilala yan. Ilang taon na kayong hindi nagkita. Pang, sorry, Pang, patawanin mo ako, Pang. Eh, paano yung... Patawanin mo ako, Paano Pang. yan? Nagmagandang loob lang naman ako, tsaka sasabi niya babayar sa katapusan, tsaka mayaman nga siya eh. Mayaman siya, sabi niya. Mayaman. Mayaman siya dahil nang-i-scam na siya ngayon. Eh, hindi mo nag-alam yung buhay ng tao eh. Dapat kilalanin mo muna siguro. Pang, huwag ka naman. Pang. Gusto mo matutuwa ako? Pang, huwag mo naman ako sambatan. Halos 24 oras akong nagtataksi para dyan, para sa opening ng school, may bagong sapatos, uniforme, bag, at may libro yung anak ko. Gusto kong private school yan mag-aral, pero hindi natin kaya sa public. Tapos, yung pera ay ipapaiutang mo lang? Pang. Ano, nangako, ibalik niya. Pang. Gagawa na lang ako ng paraan. Ano gagawin mo paraan? Pang, patawanin. Hindi nga kita pinagtrabaho kasi gusto ko alagaan mo yung bata. Hindi yung ibang tao pa yung... Hindi. Gagawin ko lahat para mabalik ko yung Huwag na. Anong gagawin mo? Eh, wala ka naman trabaho. Kaya nga kita pinapantay sa bata. Nainis lang naman ako, ma. Kasi May iwan mo na ba kami? Hiwalayan mo na hindi ba ako? naman sa ganun. Hindi naman tayo aabot sa ganyan. Mang pera lang yun. Makikita natin yan. Ang sinasabi Eh, ko bakit na ka next time. nagagalit? O, ikaw ba yung galit, ha? Gaslight ka? Parang baliwala naman yung ginawa ko sa'yo na pagsisilbi ko sa'yo dito sa bahay. Kala mo talaga para namang milyon-milyon yung pinautang ko, yung nawala. Kung pagsalitaan mo naman ako, napakasakit naman. O, hindi milyon-milyon pero sa anak natin yun. Sana maintindihan mo yun. O, ikaw pa yung magagalit ngayon? Sige, hiwalayan mo na ako! Alam mo talaga, kala mo yung ginawa ko sobrang sama. Nako, tayo pa yung may mali nito. Sorry na. Hindi tayo maghiwalay. Ayoko. Ako ba yung may naiinis ako! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!